pag uwi mo, sasabihin ko kung magkano ka anak. Mami, iba-iba po ang sagot nila eh. Eh, ano po bang connect nitong bato sa presyo ng buhay ko, Mami? May mahal, may pinapatapon na lang yung bato. Meron pa, nagsabi, dalin ko po daw sa museum. Anak, ang batok ay parang ikaw. May mga tao na ang tingin sa'yo ay hindi ka importante. Ibavalue ka nila base sa point of view nila, sa judgment, sa pagkakakilala sa'yo at sa tiwala sa'yo. Pero ang mga judgment nito ay hindi na mababago kung sino ka sa paningin ko at sa paningin ng Diyos. Dahil ikaw ay mahalaga, ikaw ay priceless at lagi mong tatandaan yan. Naku, lobat na naman tong cellphone ko. Charge ko na nga muna para makapag-reply na ako kay crush. Eh, dami ko na ng mga assignments. Mauubusan na ng battery tong laptop ko eh. May charge na nga muna. Hala, hindi ba pala ako nakakapag-plancha ng uniform? Makapag-plancha na nga muna ngayon? Bakit nakapatay yung TV? Championship game ngayon. Baka hindi ko mapanood. Mabuksan na nga to ng maantabayanan. Aba, mga anak, ano ba ito? Bakit punong-puno na itong saksakan natin? Naku, bawasan nyo nga ay ang mga nakasaksak dyan. Baka ma-overload ang ating kuryente. Naku, baka masunugan pa tayo niyan eh. Sa susunod, huwag i-overload ang mga saksakan, ha? Mabuting nang nag-iingat para hindi tayo mapahamak. Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company, Philippines. Wasted Familiar ka ba sa pakiramdam na ito? Natapos ang araw na parang wala kang nagawa. Useless! Nasayang na araw. Kaibigan, sabi sa 1 Corinthians 15.58, Maging matatag kayo at huwag magpapatinag. Lagi kayong magsipag sa paglilingkod sa Panginoon. Kasi alam niyong hindi nasasayang ang mga efforts niyo para sa Kanya. Kaya, gawin mo ito araw-araw pagising mo sa umaga. Lord, bless the work of my hands. Ialay mo sa Diyos ang lahat ng iyong mga activity, schoolwork man yan, assignment o trabaho, at siya ang bahalang magpala hanggang sa matapos mo ang gawain ito. Handog sa inyo ng FEBC Philippines ang Portable Missionary Radio. Ang PM Radio ay naka sa 702 DZAS. Mapapakinggan mo ito sa man naaabot ng ating signal mula sa siyudad hanggang sa kabundukan. Pero paano ba makakakuha ng Portable Missionary Radio? Step 1. Mag-donate ng at least 500 pesos sa alinmang official bank account ng FEBC Philippines sa BDO, BPI o Metrobank. Step 2. Isend ang screenshot ng iyong deposit sit slip sa Facebook Messenger ng FEBC CCRD Step 3 Hintayin ang screenshot ng iyong official receipt Ipapakita ninyo ito sa partner bookstore para makuha ang iyong PM radio Mayroon po tayong 16 partner bookstores sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal kung saan ninyo pwedeng i-claim ang inyong PM radio para sa kumpletong detalye. Bisitahin ang ating Facebook page, FEBC Radio. At kung may katanungan, mag-text o tumawag sa numerong 0947-333-5605. Like, share, subscribe, spread the word. Usong-uso yan ng mga invitation sa social media. Actually, ganito rin ang reminder sa atin sa Hebrews 13.16 huwag niyong kalimutan gumawa ng mabuti at i-share sa iba kung anong meron kayo. Kasi, ito ang mga sacrifice na nagpapasaya sa Diyos. Sharing is caring. Sa pamamagitan ng simple acts of kindness o ang willing to serve attitude sa house chores o sa maaari mong maitulong sa kapwa, maging sa pamilya, paglilinis ng paligid, pagtapon ng kalad sa basurahan, at marami pang iba. Marami ng problema ang mundo, friend. Huwag na tayong magpakarga ipakita ang concern sa kapwa. Ano ba ang Diyos? Ang Diyos ang lumalang at nagpapanatili ng bawat isa sa lahat ng bagay. Siya ay walang hanggan at walang katapusan. Siya ay hindi natatapos at hindi nagbabago sa kanyang kapangyarihan at kasakdalan, kabutihan at kaluwalhatian, sa karunungan, katuwiran at katotohanan. Walang ibang may nakapangyayari nito kundi sa pamamagitan lamang niya at sa kanyang kalooban lamang. Ilang persona ba meron ng Diyos? Mayroong tatlong persona sa iisang tunay at buhay na Diyos. Ang Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Sila ay magkakaparehas, iisa at pantay sa kapangyarihan at kaluwalhatian. Para sa mas malalim na pagkaunawa sa pananampalatayang kristyano, bisitahin ang newcitycatechism.com sa pakikipagtulungan ng FEBC Radio TV. Apo, gusto mong sumama mag-walking-walking? Opo, Lola. Sama ako. Gusto ko talaga kasama ka mag-walking kasi mas masaya. Bakit po ba kayo nag-walking? Maraming binipisyo sa physical at mental na kalusugan ng walking. Nakakatulong din sa emosyon at pagtulog ng mahimbing. Siyempre, para sa mga buto, kasukasuan at muscles para hindi manghina. Kaya pala malakas at maganda ka pa rin, Lola! Siyempre naman, lalo na at kasama kita ang mag-walking. Sasabayan pa natin ng kanta. Walking with Jesus, walking every day, all along the way, Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Ang paalala ng ito ay hati ng 702-DZAS, FEBC, Radio TV. Ah. Naku, friend! O oh, bakit? Tumatagas ang tubig dito sa CR. O, oh, huwag mo nang pansinin yan. Hayaan na natin. Hindi <laughs> naman ikaw ang nagbabahid ng water bill dito, no? Sa kumpanya yan eh. Eh ano ka ba? Dapat i-report natin yan sa maintenance department para maayos nila ang leak. Tsaka friend, oh. huwag mo namang hiyaang patuloy na tumuloy ang tubig sa gripo sa lababo habang nagsisipilyo ka. Ano so, naman Lahat mapapansin. Eh syempre naman, sayang ang bawat patak ng tubig. oh, siya. Tama ka. Oh, halika <laughs> na nga. Talaga I-report na natin yan kay Manong para maayos na niya ang leak at wala nang masayang na tubig. Ay, tara. Isang paalala tungkol sa pagtitipid sa tubig mula sa inyong mga kaibigan dito sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan. Puno na ba ang inyong piso para sa Radio Coin Banks? Dalhin na ang mga ito sa ating partner Christian Bookstore branches na pinakamalapit sa iyo. Sa Metro Manila, Philippine Christian Bookstore CCF Center, Pasig City. PCBS EDSA Cubao, Eton Centris, SM Fairview, Makati Bethany, Masagana Taft Avenue, Monumento, Kaluokan at Webstore Mandaluyong, CLC Bookshop Valenzuela City, Back to the Bible Bookstore, Quezon City. Sa Bulacan, PCBS Bukawe, CLC Bookshop, Malolos. Sa Cavite, PCBS SM Dasmarinas at PCBS Imus. Sa Laguna, PCBS Los Baños at PCBS Santa Rosa. PCBS Angeles City, Pampanga. Para sa mga detalye, bisitahin ang febc.ph. Mag-text o tumawag sa 0947-333-5605. Maraming salamat po. Mga usapang pampamilya at mga usapin ng tamang pagpapasya. Abay, sa saan ka pa? E di siyempre, dito ka na makinig sa Family Matters. Sa ilang sandali, ay sa iyo na! Ito ang 702 DZAS 702 DZAS Agapay ng Sambayanan Kasabi sa KBP Kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas Family Matters Programang nagtataguyod sa pamilyang Pilipino sa himpila ng 702 DZAS FBC Radio TV Agapay ng Sambayanan ang programang ito ay napapakinggan sa 1143 DZMR Santiago Isabela 1116 DXAS Zamboanga 1233 DYVS, Bacolod, Pinoy Connection, 1197 DXFE, Davao City, FEBC Radio TV, YouTube Channel, FEBC Radio TV, Signal Cable, Channel 185, sa pakikipagtulungan ng GCTV at sa inyong himpilang 702-DZAS. FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Thank God it's Friday. Good morning po sa lahat ng mga kanina pa nakaabang sa kanila mga PM and regular radio. Finally. Yes, shout out po sa ating uh, mga listeners na nakatutok ngayon and viewers na nasa Facebook and YouTube. Yes. Yung po mga nasa signal cable GC TV 185. Mm -hmm. Good morning din po sa lahat ng ating mga kaagapay na kasalukuyang nasa biyahe today. Sa mga suki natin, honey, naglalabasa na ang Yes, kayo. ang dami nating kaagapay all over the world at maging sa ating uh, bansa, di ba? Ang daming sister stations mm -hmm. na nakahook sa atin tuwing araw ng biyernes. Today is Friday, April 5. First Friday of the month. And grabe mm -hmm. po, nakakaranas tayo ng matinding change in temperature. Tapos ang Tapos na first quarter, honey, no? Hindi lang mainit, honey. Maalinsangan pa. Sabi yes. nga po ng pag-asa, ang heat index mm -hmm. will talagang peak this April and May. That's right. Kaya naman, advice po natin sa ating mga kaagapay. No? I-hydrate po natin ang ating sarili. Uminom Yan. na uminom ng tubig. Total uso ngayon, honey. May bit, -bit na water jug, di ba? And sempre wear light and loose clothing stay mm -hmm. indoors as much as possible mm -hmm. Kung maiiwasan naman po ang mga outdoor activities yeah. wag po muna nating gawin 'yan Tama. and nire remind natin ang ating mga senior parents kasi yung iba nagtitipid <laughs> sa aircon wag na po tayo muna magtipid sa air condition ngayon sa kuryente yes. 'di ba dahil mahirap ma-heat show. Mas mahal po ang ma-ospital mga kaagapay saka the other day honey nagpalinis mm -hmm. ako ng air condition ang dumi kaya mga mm -hmm. kaagapay it's time bago mag-peak ang summer ipalinis malinis na mga air condition unit. Yes. And marami ding honey mga kaagapay na mommies ang medyo abala kasi nga malapit na magbakasyon ng mga chikiting. Mm -hmm. Kaya naman magsimula na po kayong um, mag-stock na inyong pantries and refrigerator. Dahil ayan na naman ng mga bata, ano, parang laging gutom pag nasa bahay. <laughs> and mamili na ng maramihan, honey, para maiwasan yung mayat-mayang punta sa grocery. dal Growing stage siya ng mga bata, honey. They all love Yes. It. Alam mo, honey, sobrang <laughs> init. Sing-init ng panahon ang magiging sing-init ng ating discussion today. Amen. Dito lamang po yan sa programa ng Family Matters Friday edition over 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Kami po ay isang AM station And proud member ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mm -hmm. Ito po si Bong and Claire para sa Tambalang Team Pineda, Friday edition of Family Matters, mm -hmm. kung saan nakatutok ang spotlight sa usapang marriage and parenting. Yes. Honey, alam mo ba may tinatawag mm -hmm. daw na teenager dilemma? Mm -hmm. Ito yung common notion na talagang mahirap palakihin ang mga teenagers alam mo, one time, mm. honey, natakot ako dyan. Ha. Nung malapit na maging teenager sa mga anak natin, na parang mm. shocks, kinabahan ako kasi parang ang hirap daw magpalaki ng mga teenagers dahil nga yung complexities ng kanilang magiging adolescence. Yeah, yung mood swings mm -hmm. yung mga identity formation mm -hmm. and pa ang peer pressure at mga yes. social media pressures mm -hmm. di ba kaya naman napaka-demanding po magpalaki ng mga teenagers mm -hmm. paano nga ba natin sila palalakihin kung tayo mismong magulang ay mm -hmm. eh nakararanas din ng sariling problema and challenges in the family and in our marriage question. take it po natin yan mamaya kasama ng ating special guest for today mm -hmm. for the meantime bumati ka muna, honey. Yes, honey. Tuwang-tuwa lang ako, honey, every time magbibigay ng instructions si Brian na smile and energy. Yes. <laughs> talaga naman pag sinabi ni Brian, eh, talaga naman nagkakascade within our hearts, hindi ba? So isang mainit at naglalagablab na umaga sa mga ka-family matters. Tuloy po kayo sa ating bahay this Friday morning kung saan tinatalakay natin ang usapang marriage and parenting. Kayo po ay nakatutok sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan kami pumuli Team Pineda Bong clear ang makakasama ninyo sa isang heartwarming and inspiring episode every Friday and sabi mo nga honey today is April 5 grabe how time flies tapos na ang first quarter, honey, no? Mm -hmm. Kami din po ay sabay na papakinggan sa FEBC Stream and that is the official mobile app ng FEBC Philippines. So, lahat po yan downloadable through Google Play and Apple App Store. Claire, let us also appreciate our viewers in Facebook, in YouTube, And for those watching in GCTV Asia, Channel 185, maraming maraming salamat po. Good morning. Po. Let us also remind our kaagapay, sabi mo nga that since last Monday, yung heat index ng Metro Manila is ranging from 41 to so, 45 degrees. Mm -hmm. So kung hindi nyo po kailangan lumabas ng bahay, mm -hmm. we encourage you to stay home, buksan ng aircon, buksan ng mga bintana at mga electric fan. And sabi mo nga, let's hydrate. Yes. lalong lalo na in this summer season. Hani pasalamatan din natin ha yung ating mga kaagapay dahil yung latest AGB Nielsen survey we are ranking number 5 sa wow. buong Mega so, Manila. So, araming maraming salamat po. Isa pa honey no, alam mo ba, na nare realize ko lang in my own little way itong first quarter na to, eh nakapagtanim na ako ng anim na puno in our backyard. Wow. This is this is very good honey no, yung in our own little way makapag-contribute tayo para maibalik natin yung original uh, yung nature ano ba na malamig, 'di ba hindi natin kailangan 'yung malaking project agad. Yung hmm. sariling backyard lang natin, magtanim tayo ng mga puno para makabawas din ng init ng panahon. Yeah. Sige po mga kaagapay, sali po kayo sa ating discussion, mag-comment po kayo ng inyong mga saloobin sa ating pinag-uusapan and let's make our broadcast interactive. Ang ganda lang, 'di ba? Habang tayo po ay nagkukwentuhan, madami tayong napupulot na mga tips sa ating mga guests from ating sa mga kanilang testimony hmm. at ito 'yung nagbibigay ng pag-asa. So shout out po sa lahat ng ating mga listeners from Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang parte ng mundo. Diyan sa USA, Canada, Middle East and some parts of Asia. So magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, sa so wakas mm. natapos na rin ang yes. inyong greetings. Good morning <laughs> sa lahat ng mga taga Open Life group ng New Life Alabang. Ako, honey, full support. Yes. Nanonood sila ngayon. Nakikita ko na kanila mga pangalan sina Tita Yoli, favorite clowns, yes. sina Aya. Mm -hmm. Good morning sina Tita Lilybeth Otanes, Brother Raymond Otanes. Good morning yeah. sa inyo. Mm Hello -hmm. din kay Orlando Manuel, kay Kita Peran, hmm. kay Tita Nerissa Magno, hello, kay Arlene Ulep, kay Pilyan Pilyan si Ulan nandyan din, si Malu Pantino, of yes. course, all out support. Kanina meron nagpapa-shout out sa kanilang pastor, binabalik yung ko pa. Ayun, si Emma Bagting, sabi niya magandang umaga po. Ay, ako tayo pala yung Pastor Bong and Sister Claire. Ayan. Ano ito sabi niya? Hihingi ko po sa inyo ng panalangin ang kapatid ko okay. na malampasan ang kanyang pinagdadaanan. Good morning din kay Gilbert Buenavista, mm -hmm. kay Dolores Alfonso, at kay Charity Mejeliano. At Ate Alma Manjares, nandyan din. Binabati tayo ng isang magandang umaga. Si Peter Peñalosa ng USA, nakikinig din ngayon. Good morning. Ayan, dapat and na last tayo. Last na muna, si Senya Casera. Sabi niya, thank you po, Sir Bong and Ma'am Claire from North Sagaray UGCC po, Unchangeable God Commission Church. Ayan, medyo na-delay tayo kanina because of some technical difficulties. So mm -hmm. para umabot ang oras natin, let's proceed to our Bible reading. Sige po mga kaagapay, kung meron kayong Biblia sa inyong tabi or a Bible up beside you, samahan niyo po kami sa pagbasa ng salita ng Diyos. It's Ephesians 6:4 New International Version Fathers do not exasperate your children Instead Bring them up in the training and instruction of the Lord. Sabi sa Efeso sa is uh, apat, magandang balita Biblia. Mm -hmm. mga magulang wag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak. Mm -hmm. Sa halip palakihin niyo sila ayon sa disiplina at aral ng Panginoon. Mm -hmm. Alam niyo po sa panahon ngayon where there is a significant generation gap between parents and children. Mm -hmm. marami po mga magulang ang pa Paano nila ina navigate ang pagpapalaki sa mga anak. Hmm. Lalo na nga po at uh, teenagers ang mga anak nila hmm. na parang minsan may sariling mundo yung mga teenagers, 'di ba? And such a big challenge. Yes, yung no? mga teenagers ngayon kasi nasa stage sila ng kanilang buhay na akala nila alam na nila ang lahat, 'di ba? They know what they want, when they want it. Mm -hmm. Pero kadalasan po hindi nila alam na yung hinihingi nila at yung gusto nila ay mm -hmm. eh makakasama sa kanila. That's right. Kaya naman po parents wonder if they will survive trying to raise a teenager. Mm -hmm. Pero alam mo honey, Naniniwala ako, de diba? Tungkulin pa rin natin kahit gaano kahirap na stage ito, tungkulin pa rin natin mga magulang mm -hmm. na palakihing maayos ang ating mga anak mm -hmm. at maitawid sila sa difficult stage of teenage years. Yes. Nais po ng Panginoon, mga kaagapay, na meron tayong healthy family relationships. Mm -hmm totoo nasabi sa mga anak honor your parents totoo yan hani diba dahil so that they would have long lives at lahat magiging mm -hmm. maganda sa kanila pero hani tandaan natin mm -hmm. meron din po tayong mga magulang na tasks mm -hmm. not to be harsh to our children when relating to them di diba minsan alam ko masasaktan ka mm -hmm. kapag yung binubusukan natin yung mga anak natin tapos parang yes. daddy stop mm -hmm. parang pero tayo natutuwa pa rin na i-provoke sila minsan diba? your intention is just to make fun, you just to want to make around. a joke, di ba? Pero minsan, namimisconstruct yes. yun ng mga bata na minsan, baka minsan, uh, umaano na tayo, uh, umakimitch, right? Oo. Ang hirap talaga, honey, mm -hmm. kasi tayo guilty. Lalo po si Bong, mahilig kasi po si Bong na manginis mm -hmm. so o manganoy. So we need to distinguish kung nag-overboard na tayo sa mga joke natin. Minsan yes. lang kasi, yung clean fun lang gusto mo lang magtawanan hindi ba oh. God calls all parents to treat their children with love in all situations mm -hmm. dahil yun naman po talaga ang ginagawa rin sa atin ng ating Panginoon bilang ating ama He deals with us in love Mahirap po magpalaki ng teenagers pero importante po wag natin si sila magkasala, di ba? Mm -hmm. mm -hmm. Darating ang stressful situations at hahamunin talaga ang pasensya mo. Mm -hmm. Di ba kapag ang mga anak mo ay eh nagsipaglakihan at mga teenagers. Mm -hmm. Pero lumapit lamang po tayo sa Panginoon mm -hmm. and allow the love of the Lord to flow through us yes. all to our children so we can empower them to mm -hmm. be the children God wants them to be. That's right. Ito nga po ang kwento ng ating mag-asawang bisita mm -hmm. sa araw na 'to as they share their hearts in our episode and titled Growing Pains in yes. Raising Teens. Honey, before ko ipakilala yung ating mga bisita, gusto ko lang idagdag sa sinabi mo kanina. Yung pagiging teenager is just a stage sa buhay ng mga bata na later on, kapag na-guide natin sila ng maayos, e eh, malalampasan din nila yan victoriously. Yes. So sige honey, pakilala na natin ang ating bisita this morning. The wife is not only an insurance agent, but also operates an online selling business. She actively participates in the intercessors ministry and the Royal Warrior Praying Team. Shout out, lahat like mga the Royal warriors. warriors. Meanwhile, the husband serves as a human resources assistant manager with a shared faith spanning nearly two decades. Both of them contribute to the marriage and parenting ministry and the open life group ministry. where they also lead life groups at New Life Alabang, married for 22 years, they are proud parents of three wonderful, academically gifted children, Justin Isaac, age 22, Trisha Louise, age 21, and Eric Emmanuel, aged 17. Ang ganda ng age gap ng mga bata mm -hmm. honey, no? Each of their children excels. In their respective schools. Matatalino exactly, talaga naman. Exactly, di ba? Yan yung isang crown ng mga magulang. Showcasing their intelligence and dedication to their studies. So mga kaagapay, let us give a Family Matters warm welcome to Eric and Beron Uy. Good, good morning. morning! Good morning, good <laughs> morning. Good morning po, our brother Bong and sis Claire and sa lahat po ng, na nakikinig at nanonood ng 702. DZES Family Matters. Good morning, Salamat. mga kaagapay. Maganda oh, uh, po. Mati ma na kayo, Veron. Ang uh, dami ng mga taga New Life na nag-high sa ABC. Siguro yes. yung ma-mention nyo lahat para walang mag-tango. Ang <laughs> dami. Even our relatives are listening and watching. Hello po. Oh, magandang wow. Maganda po sa inyo lahat. <laughs> Yan. Maganda Ayan. Maraming Thank yeah. you, Veron Uy, for graciously saying yes in your busy schedule. Alam niyo po, si Veron at si Eric, matatagal ng certified mga kaagapay. Mm -hmm. Talagang listeners sila sa yes. 702. Kaya naman sabi ko, it's about time that you mm -hmm. share your hearts para marami din kayong kapwa niyo kaagapay ang mabless, di ba? So, simulan na natin para kumasya ang time natin. Mm -hmm. Before we explore your parenting journey, simulan mm -hmm. muna natin by discussing your relationship. Kasi sabi nga, Bong, di ba? Mm -hmm. Yung successful parenting daw begins with a strong foundation. Agree. At yan ang pagkakaroon ng isang healthy marriage. Alam niyo po, kaagapay, it is one thing to raise teenagers. Yes. But it's an entirely different challenge to do so mm -hmm. while navigating difficulties in your own marriage. Di ba? Paano? Mm -hmm. Ang dami ko problema, Lord. Mm -hmm. Pero, an Eri, could you share some challenges that you have faced in your marriage and family and how you witnessed the hand of the Lord guiding mm -hmm. you through these difficulties? Mm -hmm. Yes. Um, before we begin siguro uh, let me just give a, a a brief background no kung paano mm. nag-start yung relationship namin um, we were ano kasi uh, classmates in college mm. and we started out as friends mm -mm. and then eventually it developed into something deeper na hanggang sa maging naging boyfriend and girlfriend and after which after graduation after several years we decided to get married naren So as you mentioned, 22 years na kami and we're turning 23 this coming Sunday, April 7. Ah, we will be celebrating our 23rd wow. anniversary. Yes, thank mm. you po. Well, generally um as a family, uh, we did not have any big challenges naman. Um siguro yung kapag uh, pagdating sa finances or sa education ng mga children namin. and also yung adjustment no like any other couple adjustment ng responsibilities namin being parents na however um meron is isang big challenge that we really encou that we encountered it was in 2012 when mm -hmm. Veron was still uh, working as a preschool teacher mm -hmm. uh, she was diagnosed with, uh, no, with lupus mm -hmm. and uh, rheumatoid arthritis Uh at first yung na-experience niya noon was that uh merong joint pains and then eventually nagkaroon ng weight loss and then hair loss and then hirap na talaga siyang kumilos that eventually naging bedridden siya Sobrang payat niya noon during that time na talagang um we thought na uh, even me no I thought na mawawala na siya So I started asking the Lord Lord why did this happen kasi mm -hmm. among the two of us, siya yung mas health conscious eh. Mas gusto niya yung kumakain ng healthy food and all that, healthy living. So, parang sa akin, bakit sa kanya nangyari? Mm -hmm. And then, uh, every wow. time na nagpe-flare yung lupus, uh, she has to be admitted agad-agad sa hospital. Uh, mm -hmm. Eventually, every time na ma- ano siya, ma-admit siya, five days yan, six days or seven days. Yeah. So, wow. during that time, Uh, yung attention ko rin is nasa kanya kasi wala naman kaming house help during that time. Mm -hmm. And sometimes, nagkakaroon ng, ng conflict or uh, gap doon sa pag-aalaga doon sa mga bata kasi they were growing up during that time. Right, right. Mm -hmm. Our our younger was uh, our youngest is ano uh, five year five year old at that time. Kaya medyo mahirap nung time na yon. Yes. Pero nung time na yon kasi on and off ako sa hospital. Hanggang naubos na yung HMO, mm -hmm. lahat. Talagang makikita mo. Talagang max out. Yes, max yes, out. out. Yes. Nag-work so, ka pa niyan, Veron? ah uh, Nag-stop ako. Nag-resign ka na? Yes. Kasi hindi ko na kaya. Hindi na ako nakakatayo from the bed. Yes. So, mm -hmm. nandun na lang nakadiaper ako. Tapos, si Eric may business trip wala siyang choice Kundi umalis ng bansa Ang kasama ko Is mga bata e Yung youngest ko Naging Very responsible siya Na alagaan ako Hindi siya nakikipaglaro With her With his friends Kasi nga Hindi niya daw pwede Iwan si mama wow. So On and off the hospital Hanggang Yung doctor Ano lang eh Binibigay na lang sa akin eh, Is si steroids Dito sa Manila And then our fa My family decided To bring me to Our province And doon doon Nag flare ng matindi Yung lupus That was 2016 Ah, uh, nung pinasok ako, may severe pain ako nararamdaman and asking my sister na dalhin lang ako para inject lang ako ng pain reliever. Pero mm -hmm. ang sabi ng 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 doctor doon sa ic na sa emergency room is ICU na agad ako. And wow. then they diagnosed na may kidney failure ako, gouty, anemia, pneumonia. Parang mm -hmm. hindi na nagfa-function ng maayos yung yung organs ko. And uh kinausap na yung kapatid ko kasi at that time si Eric kailangan mag-work. Mag 'yung mm -hmm. sister ko nagbabantay sa akin tapos sinabi na na siguro may, critical na talaga 'yung condition ko at that time. Wow. Um alam ko rin na 'yung pneumonia ko is hindi na dadala sa antibiotics kasi dito pa lang sa Manila kaya ko labas basta eh. Wow. Pero uh may procedure na gagawin sa akin bubutasin 'yung tagiliran ko para uh, makuha 'yung water. Yeah. Mm -hmm. Uh the Holy Spirit is telling me to worship yun lang yung weapon ko. I, I just wow. sang. I, I sang. That, and that time, sabi ng doctor nung gagawin niya yung procedure, kasi alam ko na delikado. Pero yes. sabi ng doctor paano ba ako matatakot? Ito patient ko, kumakanta pa. Wow. Yun, yung time na yun. Parang, yun pa lang pala. Tinuturoan na ako ng Holy Spirit to rejoice. Hindi ko na <laughs> Basta, nag-worship lang ako noon. Siguro para lang maalis din yung, yung fear sa so yes. heart ko nung time na yun. Ayun tapos ah, si mm -hmm. si Eric nun, uh nawalan din ng trabaho dahil nga yung attention niya lagi nasa akin so yung company syempre hindi naman yung uh, saswelduhan siya kahit oh, hindi oh. ka pumapasok mm -hmm. sa office so okay. nagkaroon ng forced resignation and mm -hmm. merong ano eh pa, uh, bakit ganun yung nangyari eto na nga ganito na yung condition ko tapos siya pa nawalan pa siya ng trabaho but you know the lord is really very faithful at that time lahat provided niya yung strength, yung provision, kahit sa mga gamot, pinrovide lahat ng Lord. Nakita namin yung kamay ng Panginoon sa pagkilos niya sa pamilya namin ng mga panahon na yun. Amen. Pero let me try to digest yung sinishare mo ngayon. Ano? In the peak nung, nung ano mo, sakit mo, that was also the time na nawala ng trabaho, Si Eric Tama? And the yes, max out yes. na yung mga HMO cards Yes, and also, right So, during that time Sabi mo, you battle it With the best you know how And that is through worshiping the Lord Rejoicing yes. through afflictions, ano? Yes Pero, um, nakaka-ano lang, ano? Kasi nung time na sa Sinasabi natin na Nasa teenage years sa mga bata At mm. pinapalaki nyo mm. Na dapat matututukan nyo Formative years Sabi mo nga yung bunso niya Five years old And uh, parang It pains us, Verona Parang, ano? Sarap makipaglaro ka. That's what we want, di diba? For them to enjoy their childhood. Pero, andito siya, inaalagaan ka. Paano mo rin, paano nyo, Eric, yung kinaya? Yung, yung ganung situation na mm. nakatuto ka kay Veron, pero may tatlong anak ka na kailangan din ng attention mm. mo. Mm. Um, siguro, Brother Bong and Sis Claire, yung katalagang, ano eh, yung commitment ko and also yung yung commitment ko kay Veron na sabi nung kinasal kami kasi di ba meron tayong ano eh covenant eh ba diba? upon marriage So in sickness and in health. So hindi sumagi sa isip ko na iwanan ko na lang tong mga to, parang ayoko ma-stress or ayo kong mahirapan. So very strong yun sa akin. So despite of the things that happened, ng no, sunod-sunod ito, yung yung mindset ko na uh, I need to to be strong for my children and for my past well. Uh, mm -hmm. I need to bring them up. We need to bring them up despite of the situation to to where what where God wants them to be. Yes. And for us as parents, no, uh, it is our responsibility. Eh, kasi very strong sa amin yun eh. Our responsibility that despite of the things that is happening, that to bring up our children to where God wants them to be. So mm -hmm. hindi sumagi sa isip ko na ayoko na dito, ayoko na yung sitwasyon na to, and you know, all mm -hmm. that. Talagang yeah. I really stood strong. Yeah, na sabi no. ko, committed ako sa sa family ko, committed ako sa kanya as my wife and also mm -hmm. to our children. Saka, Ako, simula pa lang yan, ano? No. Uh, puputuli muna natin sila, pero grabe, no? Grabe. grabe. yung pasabog nila. Simula pa lang. Magbabalik po tayo. Bibitinin yes. Bibitinin muna natin ang kanilang interview para magbigay uh, the anti-pastor Billy anti ng panuntunan. Wag po kayong aalis. Magbabalik po kami. Ito ang panuntunan. Isang komentaryo hango sa salita ng Diyos patungkol sa pang-araw-araw na pamumuhay. Isinalin mula sa orihinal na pagkasulat ni Dr. Harold Sela. Narito ang inyong kaibigan, Pastor Willie Basilio. Ito po ang panuntunan sa ating buhay araw-araw, tagunusman o tagaraw, hango sa salita ng Diyos. Ang ating pupaksa paano makakalaya mula sa pag-aalala. At sa mga taga-Pilipos, apat talatang anim, mababasa po natin, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, idulog ninyo sa Diyos ang lahat ng bagay sa pamagitan ng panalangin at pagsamong may pasasalamat. Talaga bang mali ang pag-aalala? Sinong magkakaila na napakaraming ipag-aalala? ang lagay ng ekonomiya, ang ating kalusugan, ang nangyayari sa gitnang silangan, ang mga pampamilyang problema, kasama na nga ang pagpapakain sa mga nagugutom na maaring ilan lang sa atin ang alahaneng ito liban sa sakop tayo ng mga hikahos. At marami pa. Ngunit, pwede bang di natin mapalipas ang limampung taon? likas na sa aking mag-aala. Ganon ako nilikha ng Diyos. Di ko talaga maiwasan, sinasabi ng mga tao. At inaamin naman ni Dr. Sela na hindi siya nakikilala sa makinis niyang kilay at di kunot noo. Napatuon na niya ito ng pansin bilang resulta ng mabasang sinulat ng isang taga-subaybay ng guidelines na naggigiit may mga taong hindi maiwasang magalala kaysa di may maiwasang tumanda dahil naniwala silang may likas na hilig sa pag-alala tulad ng iba na may kiling sa paglabo ng paningin o pag-urong sa hati ng buhok. Nakuha daw natin ito mula sa ating mga magulang pagdidiin niya. Sa kabila na tanggap ni Dr. Selan na may mga likas na sa kanilang madaling magalala, pakakalawig batayo tayo na tanggapin na lang ang galing ito sa harap ng Diyos at isisi sa pagkakalika sa atin na magpapalaya sa atin sa isyong ito? Tila hindi po bagay. Sa anumang kaso, kailangang harapin ang ilang mga pahina na buong linaw na nagdidiin na ang pag-aalala ay salungat sa plano at layo ng Diyos sa ating buhay. Una po, Maraming nasabi si Lord Jesus tungkol sa bagay na ito sa Sermon on the Mount sa Matthew 5 to 7, kung saan nagsalita siya ukol sa mga ibon sa impapawid na pinakakain ng ating Ama sa langit at sa kanya kinagalitan ng mga lagad dahil sa pag-aalala kung anong kalang isusuot o ano ang kakainin nila. Malinaw naman sa pahayag na itinuring ni Lord Jesus ng pag-alala ay mali dahil sa kapangyarihan ng kanyang ama sa langit na maglaan para sa kanyang mga anak. Pagkatapos, di po naman nagpatumpik-tumpik si Pablo nang sabihin niya, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, idulog ninyo sa Diyos ang lahat ng bagay sa pamagitan ng panalangin at pagsamong may pasasalamat. Sa ibang salin, sinasabi, wag magalala sa anuman. Ang salitang grego na ginamit sa parehong pahayag ay mula sa salitang ibig sabihin mahila sa dalawang direksyon. Ngayon, pwedeng masabi ayon kay Dr. Sela ang mga salitang iyon ay parehong salita ng Diyos kung ano ang pinagagawa niya sa atin na napaka-imposible naman pero hindi po yun ang kapanipaniwala. Ang sinasabi ng Diyos, yon ang ibig sabihin. Ang kanyang iniutos na tiyakang sasalungat sa ating likas ay darating lakip ng kanyang pagbibigay kakayahan. Ibig sabihin, kung ganoon, na kung sinasabi ng Diyos huwag tayong mag may gamot kontra sa buong problema ng pag-aalala. Tanggap natin kaya tayo nag-aalala ay sapagkat animoy may mga sitwasyong ayaw man natin pero wala tayong magagawa sa mga iyon na nagdadala sa atin sa isyong control. Kung ako ang may control, hindi ako mag-aalala. Di kailangan magalala. Pero kung di ako ang may control, iba yon. Pero lalagpas ang tanong higit sa akin ang control o sa Diyos. Kontrolado ba niya ang di kong mahawakan? O naman, sasabihin natin, Ngunit ang pag-aalala, nagsasabi, Diyos, kung talagang nandyan ka, di ko tiyak kung sapat kang malaki na makakaya mo ito. Kaya kinailangan kong mag-isip kung ano ang gagawin ko kung ikaw ay mabigo. Mayroon po bang solusyon sa problema nating lahat? Dapat mayroon. At mayroon naman talaga. Sa madaling sabi, ito'y ang pagkatutong ilagay sa kanyang mga kamay ang hindi natin mababago at pagkatutong lalo sa kung sino siya. Nagbibigay sa atin ng kumpiyansa na may kakayan siyang gumawa sa mga unos ng ating buhay. Mungkahi ni Dr. Sela bilang pasimula, isulat ang isaya sa apat na po na nagsasabi ukol sa dakilang lakas ng Diyos sa paglalang. Pagkatapos ay bumalik sa mga kawikaan. Kabanatang tatlo, talatang lima hanggang ang anim, na nagbabanggit naman sa pagtitiwala sa Kanya at dipansinin ng mga tanda ng nagpapaalala sa atin na kumikilala sa Kanya sa lahat ng ating ginagawa. Paalalahanan ng ating sarili na siya na lumalang ng ating mundo ay hindi umiidlip o natutulog. Pagkatapos ay patay na ang ilaw at matulog na. Siya na ang bantay sa magdamag hanggang sa kabukasan. Hindi po siya nagbimintis. Manlangin tayo. Napaka-ginhawa na mabasa po namin Mabulay ang iyong mga na nagbibigay katiyakan sa amin. Kontrolado po ninyo lahat ng bagay. Nangyayari po sa inyong kapahintulotan at sa aming kapakanan. Kaya Panginoon, tanggap po namin, mali po ang pag-alala. Mali po na hindi namin kayo mapagtiwalaan. At ngayon nga po, humihingi po kami ng tawad na kami po ay nag-aalala sa mga bagay-bagay. Samantanang nandyan po kayo. At kayo po ay madudulugan. Kayo po ay madadalanginan. At kayo naman po ay tutugon. Ayon sa inyong nakikita naming kailangan. Ganyan po kayong magmahal bilang aming tatay sa langit. Kaya nga po, nagtitiwala po kami sa inyo, Ama. Purihin po kayo dinadakila namin kayo. At gusto namin masunod kayo. In Jesus' name. Amen. Kuya Willie Basilio po at ito ang panuntunan. Pinagpala na po tayo ng ating Diyos. Inyong napakinggan ang panuntunan, hatid ni Pastor Willie Basilio isinalin mula sa orihinal na pagkasulat ni Dr. Harold Sela sa pakikipagtulungan ng Guidelines International at ng Far East Broadcasting Company, Philippines. Para sa inyong katanungan o komento, tumungo lang sa www.guidelines.org. Puntahan sa tahanan, tawanan at iyakan. Mga simple at seryosong issue ating pag-usapan. Makabuluhang diskusyon dito lang sa Family Chat. Your daily dose of family information. Ano, hospital, hospital bed. In. Hey, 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 no. hospital. Both my parents and yung father ko nasa hospital bed. Babalik po ang Friday edition ng Family Matters. Kasama niyo po ang Team Pineda. Mm -hmm. And meron nga tayong guests para sa mga kaka-tune-in lang. Kasama natin si Eric and Veron Uy. And they are sharing with us not just their parenting journey, pero kung ano yung pinagdaanan nila sa kanilang uh, mm -hmm. health journey. and finances. Mm -hmm. Ayan, Veron, grabe yung naging story mo. ano Sinabi mo nga, mm -hmm. halos idadialysis ka na ng mga doctors. Nagkaroon ka ng lupus, mm -hmm. uh, pneumonia, nagkaroon ng kidney failure ba? Mm -hmm. oh, and then, sabi mo, you were about to undergo dialysis. Pwede tayong pumake up doon, Veron. Paano ka lumabas sa sitwasyon na yon? Veron, before that, for the sake of our kaagapay, can you explain a little bit kung ano yung rheumatoid arthritis that eventually naging lupus siya? Just a little bit on, on that note. Actually, it is a autoimmune disease. Kung baga, active masyado yung aking autoimmune system na hindi niya na nire-recognize kung ano yung good and bad okay. cells. So, lahat yung kinakain niya. So, ang nangyari sa akin is, uh, pag na stress ako, napapagod, naarawan, maraming bawal sa akin. Even yung sunset, bawal. Ganon. So, may moment na talaga hindi ako pwedeng lumabas. Dito lang ako, nakakulong lang ako sa bahay. Hindi ako pwede ma-expose sa anumang virus. Kasi nga, mahina. Hindi, uh, ako maga, nilalabanan niya lahat eh. Kinakain niya lahat and then mm -hmm. sumasakit yung mga joints, joints. niya and eventually uh, doon lumalabas yung ano yung yung pain yeah yung hindi niya yung, nagiging ano siya immobile siya yeah. hindi niya maikilos lahat mm -mm. actually ano tuhod braso jaw neck Actually, lahat lahat papa uh, sigaw ka so sobrang sakit uh, actually dumating yung time na sabi ko lord ayoko na ayoko na sabi ko ganoon tama na sumasakit Masakit. Ngayon, there's deformity in my fingers. Pero, praise God, kasi sabi ko, Lord, thank you, kasi nakakapagluto pa ako. Nakakapagsulat pa ako, di ba? Pero nakaka-inspire kasi sabi mo, ang one thing na tinuro sa iyo ng Holy Spirit is rejoicing in the middle of affliction. At yeah. Na, kasi how you were able to be a testimony 'Di ba sa iyong doctor ay napapaano siya susuko sa iyo kung ikaw ang pasyente, punong-puno pa ng pag-asa? Yeah. And it was during also that time at the peak of your uh, health challenge na natanggal sa trabaho si Eric dahil nga sa pag-aalaga din sa iyo. Paano kayo nilabas ng Panginoon? Paano kayo tinawid ng you know, Panginoon sa sitwasyon na 'to? You know, noong time na yon, ang Panginoon naghihintay lang sa akin. Na tumawag ko, at surrender ko everything to him ah uh, actually lumapit ako sa kanya. I was crying. Talagang grabe yung pag ko sa kanya. Sabi ko, kasi warrior ako eh. Lord, paano na yung education ng mga anak ko kung sa dialysis lang mapupunta? Three times a week ang schedule ko for dialysis. Doon lang mapupunta yung sweldo, yung natutulong sa amin financially ng mga relatives. Sabi ko, sayang yung pera. Kita mo kung paano natatapon. Oh so, Lord, ayoko ikaw na, ik ang term ko pa noon, ikaw lang ang inaasahan ko sa mga oras ko. And that time, nung sinabi ko sa kanya, hindi malayo yung ears niya para pakinggan yung prayers ko. Nung gabing yon bago ako matulog, kinausap pa ako ng father ko, lungkot na lungkot eh. Parang nag-decide -de siya na ipa-trans, kidney transplant, gano'n-ganon. Hmm. Pero nung gabi, na-encounter ko na naman ng Holy Spirit, ang Panginoon, sabi niya, worship ko ayoko mag-worship. Gusto ko nang matulog. Pagod na pagod na ako. Sabi ko ganun. Hmm. Sabi pa rin ni Holy Spirit, worship, rejoice. Naalala ko, pinaalala niya sa akin yung sinabi ng sister ko, uh, pastora na siya ngayon. Sabi niya, pag daw nag-worship tayo, it means we are already victorious. Sa lahat ng battles, there's victory already. So, ang gagawin na lang natin is to rejoice. So, ang ginawa ko, kakakulit ng Holy Spirit sa akin, tumayo ako, naghanap ako ng worship song sa YouTube, and then na-encounter ko yung Resurrected King. Na-feel ko yung song na yon that the Holy the, the Lord is really resurrecting everything. Lahat na nag fail sa organs ko, He is resurrecting everything. And then I imagined, I saw it in my vision, na yung kidneys ko fresh. Parang yung, yung ng doktor na naka-schedule ako for dialysis, Pinakita naman ng, ng Holy Spirit sa akin, na fresh siya, makinis yung kidneys ko. And then I declared, sabi ko nung mornings sabi ko sa mga kapatid ko sa GC, I am the healed of the Lord. I have amen. new sets of kidneys. Amen. Lahat sila nag-agree, amen, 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 amen. And indeed, Tuesday, naka schedule ako for dialysis. Nakita ko ng doctor, sabi niya, sa ngayon, hindi mo na kita i-dialysis. Kasi ang itsura ko ng para kong elepante. Malaki yung chan ko. Namanas yung pa ako, Bloated ako. As in bloated. Pero nakita ko ng doktor, nag-normal yung body ko. Wow. Normal. Wala Kapag... yung pagiging... Balat. Oo. Tapos nagulat yung doktor. Ang sabi pa ng doktor, iba talaga ang panalangin. Sabi oh, niya yeah. gano'n. Tapos agad tapos doon, hindi mo nakita yung dialysis sa ngayon. And that was what year? That was 2016. That was September 8. Pero uh, ilang, ilang linggo ka journey na yan? Uh, ilang ilang taon. buwan o ilang taon ka dyan sa journey mo na pinagdaanan na 'yan? Actually 2012 ako na diagnosed eh. Mm -hmm. 2016 yan na talaga yung fail na yung mga organs ko. Mm -hmm. Pero then, ngayon 12 years after. Yeah. Oo, oh, oh. 20 12 years, years after. after and hindi yeah. ka pa rin na dialysis not no. a single session. Yeah. Halen. And, And okay. even like may creatinine or normal. Normal siya. Normal ang creatinine ko. Kaya ngayon, tuwing nakikita ko ng doktor, naa-amaze. Sabi niya, grabe, okay. grabe yung miracle sa'yo. Talagang talaga. ni-resurrect ng Panginoon, mga kaagapay. Bawat hmm. cell sa hmm. katawan ni Veron. Hindi gusto ko lang din sabihin, no, para ma-realize -ma din ng ating mga viewers at listeners sa mga oras na to Yung faith ni Verona even in the natural, you don't feel okay Diba? Even yung mga declarations ng mga doctors, eh, may sakit ka, meron kang yes. ganito, maraming, maraming iba yung nararamdaman mo mm. sa lahat ng joints mo. But in your mind and by your faith, nakita mo na bago yung organ mo. Yes. Diba? Mm. And that is something. Diba? Dapat ganun yung pananampalataya natin sa Lord, knowing that He is seated on the throne and that He is in control at siya yung magpapagaling sa atin. Kahit in the natural, ibang-iba ng pakiramdam mo. But Lord, I believe paggagalingin mo ako. Yan. Eric, pa mm -hmm. uh, paano nangyari sa'yo noon? Siyempre kasi bilang head of the family, ikaw yung talagang task to mm -hmm. providing, di ba, for your family. Pero natanggal ka nga sa trabaho. Mm -hmm. So, paano mo itinawid yung medical bills, hospital bills ni Verona? And at the same time, mm -hmm. nagpapaaral ka ng mga bata. Mm -hmm. Well eventually um since nga nung nawalan ako ng work noon parang syempre um we relied on the Lord na magpo-provide no pero sometimes meron pa rin kabay kasi nasanay ako na nagtatrabaho ako yung income and all that pero ang Lord talaga nag-provide sa amin eh there were uh, blessings na dumadating yeah. from family members yeah. from friends From church members na minsan talagang hindi na namin alam kung saan nang gagaling. Mm -hmm. And eventually, yung sa pag-aaral nga ng mga bata, mm -hmm. uh, ganun din eh. May mga dumadating na unexpected blessings namin na, na hindi namin alam saan nang gagaling. Mm -hmm. Yun ang mm -hmm. parang naging sandala namin na, Lord, you really provide for us. Yeah, alam like, na alam mo na ang panginoon, Eric, mm -hmm. ano no? Veron, yeah, na ang gumagalaw mm -hmm. in the middle of your situation. Yes, yes, eh, ako alam namin. kanina, very uh, concerned ka mm. sa education ng mga bata. Na to the mm. point na parang kaya mo magsakripisyo, 'no? Wag dialysis mm -hmm. para lang mapag-aral 'yung mga bata, 'no? nakaka yes. ngayon ano talaga bilang ina. Oh. Paano ano, ginawang milagro ng Panginoon sa tatlong anak ninyo? Mm. Paano sila nakakapag-aral ngayon sa mga magagandang universities and colleges? Yan. Pwede niyo i-share sa amin 'yan. So, Sige. Um, nung kasing before and during the pandemic, I was working naman, no? may trabaho ako noon. Pero in the midst of the pandemic, um, since syempre may fear din ako noon, tapos yung health condition ni Veron, um, I decided to, to leave my, my job, no? nag-resign ako noon. Pero syempre yung battle doon, yung question lagi doon is, paano yung pag-aaral ng mga anak ko? Tapos alam nyo, uh, Brother Bong and Sis Claire, ang ginawa ng Lord noon um yung eldest namin because yung passion niya sa photography uh he was accepted uh, as the chief photographer nung school nila nung yung newsletter and he was offered a scholarship wow. scholarship ng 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 school nila mm -hmm. and then yung second uh, child namin yung daughter namin uh, magka college na rin siya um he was she was uh, given no nang full scholarship sa Ateneo de Manila. Uh, okay. And not all those not hindi lang 'yon. Um she was also given or no, awarded a uh, scholarship by the DOST. Mm -hmm. So aside sa Ateneo, meron pa siyang scholarship with the DOST, no? May allowance yan. Yeah. Uh, may allowance siya, may mm -hmm. allowance. So everything has been provided for. And then yung youngest namin, he was accepted naman in a uh, science school dito mm -hmm. sa area namin. So, all of them are scholars. So, hindi talaga namin problema yung pag-aaral mm -hmm. ng yes. mga anak namin. Yes, yeah, oo. Tapos, hindi rin kami nag-worry ng kung ano yung kakainin namin. Mm -hmm. uh, hindi sumagi sa isip namin na mag-borrow kami o mangutang kami because we have strong faith in the Lord na He will provide everything that we Amen. need. Amen. Wow. Veron Eric, you have three smart and intelligent children na talagang they mirror both of you. Kasi mm -hmm. smart talaga din naman si Eric and si Veron. Alam mo, Eric Veron, habang nakikinig ako sa testimony nyo, my heart keeps on rejoicing silently sa kabutihan ng Panginoon. Hindi ba? At kung yan ginawa sa inyo ng Panginoon, kaya-kaya mm -hmm. gawin ng Panginoon sa lahat ng ating nakikinig sa mga oras. Amen. Amen. At Amen. Ito mga anak ninyo, di ba? Ah, uh, lalaki yeah. ba? Ay, lalaki ba? At yes, yes, yes. syempre, iba-iba yung mga ugali nila, iba-iba yung mga personalities nila. May mga right. pagkakataon ba sa pagpapalaki nyo sa kanila na may disagreements kayo ni Eric sa pagpapalaki sa parenting styles at nagtatalo kayo and then naa yung pagsasama nyo? At paano nyo na-resolve yung ganitong conflicts na iba ang paraan ni Eric, iba ang paraan ni Veron? Yes, yes. I agree. Kasi... um like most couples no, we came from different backgrounds no mm -hmm. iba yung upbringings namin and you know? also nung nagsama kami ah uh, syempre different yung parenting styles di ba yeah. um usually kapag meron kami disagreements uh, silent treatment yeah si Veron kasi very vocal siya very expressive loud thinker so pag may disagreements kami alam ng mga anak namin bakit tahimik si Mama? <laughs> so bakit alam, nila, mo mo, mm -hmm. alam nila. alam nila, ay may mean, something, parang ganon. <laughs> eh ako naman, uh, yung upbringing ko, hindi kami masyadong ano, uh, hindi kami nagpapa-communicate, uh, hindi sineshare mm -hmm. yung mga problems, hindi na pag-uusapan. So mm -hmm. talagang silent dito sa bahay. So mm -hmm. it's it's ano sa kanila na bakit ang tahimik sa bahay. Mm -hmm. But pag meron kasing gano'n, uh, si Veron kasi ini-insist niya na kailangan natin pag-usapan to. Yeah. So usually kahit ayoko siyang kausapin, <laughs> hinahatak niya ako sa harap yeah. ng mga bata and siya nag-uusapan namin, dinidiscuss yeah. namin sa kanila ano ba yung issue, ano ba yung problema, ano ba yung concern. Kahit na lahat kami nakasimangot o yung mga bata nakasimangot sila, She makes it a point na talagang pag-usapan namin yung issue yeah. para ma-resolve na namin yon. Right. right. Yeah. Edit before I ask you the next question, Veron. Meron lang nag-comment dito si Violeta Quenyu Agustin. Sabi niya, "Hello po Kuya Bong Pineda and Ate Claire. So thankful po ako sa Panginoon at sa inyong dalawa na nagagamit po ang topic ninyo sa aming gawain sa church." particularly sa aming midweek service. Topic po ito na may title ang Mag-asawang Sabay Manalangin. Enjoy po ako every Friday sa inyong program. Very inspiring po ang testimonies ng inyong mga guests. Pagpalain po ka ng Panginoon sa inyong tandem. Si Kuya Chris Magno sabi niya, Go, go! Team Uy! Hi, Tito Chris! Si Hello Ayan, po, Brother Chris! Naka-bless daw talaga ang testimony niyong dalawang mag-asawang. Nakita ko rin ang kanilang life group leader si Nesen Malupantino. Nandito Hello. sila ngayon. Hello po! Hello, Habi kinabati ko pala, akin, honey, uh, birthday ito? ni Kate Babaw sa so CCF. Hello, uh, happy birthday sis Kate. Yan, oh. Yeah. Sige, honey, for your question number four. Sige, si Sir Beron, Brother Eric, many people say that it is difficult to raise 18-agers. ba? Diba? Mm -hmm. kasi maraming ang mga changes sa kanila na sila mismo hindi rin nila maintindihan. At lahat yan, pinagdaanan din naman natin lahat. What are the challenges specifically yung mga difficulties that you have experienced in raising your three children considering that you need to address each of their needs differently based on their personalities iba't ibang bata iba't ibang approach mm -hmm. iba't ibang discipline eh. yeah. pwedeng ang discipline mo kay kuya yun yes, ang discipline yeah. mo kay ate o okay, kuya no one so. size fits all mm -hmm. go, go ahead, ahead. Right. sir Veron, brother Eric. yes um as you mentioned nga di ba you earlier when we started the program parang yung mga teenagers ngayon parang ang feeling nila alam nilang lahat eh no that mm -hmm. they are better than us no they, they know better So you're thinking loud. So, sasabihin nila yung nararamdaman <laughs> yes. <pa> nila Exactly <laughs> exactly I agree with that Sa so, sa amin sa mga anak namin kasi so different personalities yung eldest namin uh very jolly kasi yun eh So minsan naman uh, very jolly and very adventurous yeah. So pag meron siyang gustong gawin uh basa na lang yung ginagawa Uh, mahilig siya mag during the pandemic. So, sabi niya, magpapaalan lang siya, magbabike lang siya. Mm -hmm. Pero malalaman namin, may picture na na nasa may Tagaytay na pala, Taal Volcano, no? So, parang, siyempre, yes. kinakabahan kami pag gano'n as a parent. Mm -hmm. So, usually, yung approach namin sa kanya, uh, very, ano rin kami, very calm din kami sa kanya, no, na, anak, pag gano'n, next time, magsasabi ka, papayagan ka naman namin. Pero, mm -hmm. siyempre, with precautions, yan, no, may guidance mm -hmm. sa amin. Yes, yes. oo tapos yung daughter naman namin, very analytical. analytical. Oo, parang yeah. parang may kausap kang politiko. No? Parang <laughs> hindi siya magpapatalo. So usually, ang ginagawa namin, we let her be lang. Sige, yeah. kung upset siya or what, mm -hmm. sige, we let her be. Mm -hmm. Pero pag medyo alam namin na kalmado na siya, that's the time na lalapitan na namin siya. Mm -hmm. uh, ate, can we talk? Yeah. Is it alright to talk na? Parang mm -hmm. ganyan. Tapos, yung third child naman namin, yung youngest, very, ano naman siya, malambing, uh, malambing okay. very, okay. ano. So, mm. ganun, pag medyo upset siya, uh, ginagawa namin, touch lang. Hawakan mm. lang namin yung hand niya or ganito mm -hmm. yun lang naman namin. Tapos, okay not, from right? there, okay na siya. Mm -hmm. uh, Makikipag-usap na siya. Hindi nagtatagal yung anger o yung disappointment mm -hmm. sa kanya. So, ganun yung ano namin. Eh. Parang tinitignan din namin yung, yung mga personalities nila and mm -hmm. from there, we approach kung paano ba yung right uh, attack or yung right approach namin for, Eric, for us ano? to, to talk to them. Yeah. Mm yeah. -hmm. sabihin sa mga bata na alam mo anak, nung generation namin, eh tingin lang ng mamit daddy namin, eh tumatay. Yeah. Yes, exactly. Exactly. Yeah, we can, uh -huh. ano talaga, we can, usually kinikwento rin naman namin sa kanila yan. Ha? Maswerte kayo or blessed kayo, ganito kami. Pero nung time namin, hindi kayo pwede yan. Oo. Oh, oh, oh. Pero, Eric, kapag nagsisimula na kami, alam mo nung time namin, ah, there you go again. Para <laughs> <kayo naman. laughs> Curious yeah. lang ako, no? Kasi sabi niya, iba-iba yung personalities ng anak niyo. And sabi nila, in raising teenagers daw, <laughs> you have to, uh, it is important to strike a balance. Mm -hmm. Hindi yeah. sobrang higpe to the point of suffocating mm -hmm. them and uh, inciting them to rebellion na nasasakal na sila. Pero, hindi rin naman sobrang luwag, not too lenient, yes. that they will disregard all the rules together. Right. So, okay. how do you, Balance mm -hmm. your teenager's independence mm -hmm. while still providing guidance and support. Dagdag ko na rin, Eric, pero sinong mas disciplinarian sa inyong dalawa? Uh, uh, mm -hmm. o, disciplinarian siguro ako. Pag yung parang syempre as a father, no parang pag ako na nagsalita, ayun, oh. bawa na sila. Pero pag <laughs> yung mother nila, ang daming discussion, ang no? habang ng discussion. Kasi parang mm -hmm. ano ako, eh, pag kinakausap ko kasi sa kanil sila, gusto mm -hmm. ko ma-feel nila yung situation. Kung gagawin nila to, Ganun, lagi ko sila kasing pinapabayaan. Kung ano yung decision nila, ano yung plano nila, pero I'll mm. make sure na merong guidance, mm. merong advice na if ever gagawin mo to, eto baka eto yung mangyari. If ever eto 'yung may gagawin mo ganon. So, mm. kung hindi pa rin sila makikinig, sinasabi ko sa kanila na they will they need to take the consequences of their actions. Hindi Worst. namin lagi silang sasaluhin sa lahat right. ng. Right. 'Di ba? Right. Ano mga actions nila From there, mag-iisip na sila. Like for example, yung mga bata kasi uh, pag sumagot or something. Open ako na sinabi ko, nasaktan ako doon sa sinabi mo sa akin. Mm. Gusto mm. ko maging aware sila doon. Yes, yes. Mm -hmm. So paano like, kayo doon? Hindi ba kayo sobrang mm -hmm. higpit, sobrang luwag? Paano nyo natitimpla yan? Actually, mm -hmm. nire-release namin sila. Kung gusto nila ng adventure, go. Pero ina-explain namin sa kanila na yung prayer namin is hanggang dito lang yung covering. Kung ano lang yung pinagpaalam nilang lugar, hanggang dito lang yung covering ng prayers namin. Pag lumabas kayo doon, wala nang covering. So kailangan maging open kayo sa amin. Mm -hmm. 'Yun lagi yung sinasabi namin sa kanila. Mm -hmm. At the same time, pag nag-open up sila, for example, politics. Noon kasi laging may away, eh. may arguments pag politics na pinag-uusapan. Ngayon, I learned, thank you Holy Spirit, kasi nire-respect ko kung anong opinion niya, That's kung anong stand nila. Yes. nire respect namin at ino-honor namin 'yon. And the, at the middle of it sasabihin namin let's pray for them. Let's pray for this politician, ganyan ganyan, ganyan. Tapos <laughs> we ano, yeah, we allow them to experience what they feel, they need to experience like yeah. teenagers, 'di ba? Yeah. They have friends pag kapag nayaya sila to to go out, 'no? Tapos may party, then may may inuman. Sasabihin namin, "Oh, anong gagawin mo kapag inalo ka ng alcoholic beverage?" So sasagot naman sila, "Siguro po titikman ko." Okay, so after matikman, doon nila malalaman ay ayoko pala papanong ano nang nang ganon parang so from there hindi namin sila hinihigpitan kasi we want them to experience what we experience mm -hmm. and at the same time we share our stories we yeah. share our hurts we share our own our pain uh, yeah. and all that mm -hmm. and hindi kami hesitate mag-ano mag say sorry to them mm -hmm. Mm -hmm. listening to both of you right now ang ganda nung parenting style ninyo, no? How you raise your children, how you discipline them, and how you deal with them individually. My question is, was there a moment or was there a time in your life na medyo pagod ka din, stress ka din, then all of a sudden, nagsabay kayo, at talagang nag-burst din yung emotion mo? Meron ba kayong moment na ganyan? Yes. At <laughs> hindi na-realize na bakit ba ako nag-react ng gano'n? Yes. Oo. Mer meron. Madalas. Madalas. Mm -hmm. Pero, I praise God kasi tinuruan kami as parents, 'di ba? Hindi it doesn't mean na pag parents ka ikaw laging masusunod. Yes, tinuruan it. din kami ng Lord Perfect. na maging humble. Yes. Yeah tuwa ka agapay, no? Kasi nakikita natin sa kanila, ako take takeaway ko dyan, you need to respect your children as well. You demand mm -hmm. respect from them, but you have to respect them. Kasi ang mga teenagers, mm -hmm. may sarili ng preference yan, eh. Sabi mo nga sa politics, di ba? Sa mm -hmm. recent election, ganyan din kami. Iba-iba rin kami ng mga presidential ball ng mga bata. But we learn to respect each other. Yeah. At isa pa mga kaagapay, sana po na-pick up nyo yung sinabi ng mag-asawa about covering. Mm -hmm. Napaka-importante po. Yes, as parents, we yes. cover our children in prayer. Every time po lalabas sila, aalis sila, may gagawin sila. But we need to reiterate, kailangan po i-stress natin sa mga bata, anak, you have to be honest. I like what you said, Eric. Kapag nagpaalam ka magbabike, dito lang ako, hanggang um, dito lang, malapit lang sa subdivision. Mm -hmm. Pero nasa Tagaytay ka na pala and then something mm -hmm. happened to you. Mm -hmm. ba? Diba? So sasabihin mo sa kanila, dahil you became dishonest, hindi mo dinisclose mm -hmm. yung totoo. Mm -hmm. And our covering is only up to this. Mm -hmm. Kaya minsan mm -hmm. di ba may mga nangyayari na halimbawa mga bata nag-outing o ganyan may nangyaring masama. Mm -hmm. Dahil hindi nila dinisclose sa magulang yung tama. So right. napaka-importante. We cover our children in prayers. Mm -hmm. Pero mahalaga rin po na paalala natin mm -hmm. na yung covering natin sa prayer, dun lang sa sinabi nila. Amen. Diba? Kung hanggang sila, saan sila naging honest sa right. atin. Ano nakita ko lang si Pastor Rayan Paraon. Sabi niya, nice, very good. I'm learning. You're full of wisdom, guys. This is an amazing program making a difference to so many. Thank you for your... Yes, Kuya Bong and Sister Claire. Thank you, Pastor Rayan. Hi, Sister no po, Pastor Claire. Ryan. So, gusto ko lang itanong, ano, meron ba mga times na yung mga anak nyo na affect sa mga arguments nyo at nasaktan sila? So, paano nyo sila pinoprotect? Lalo na, Eric Veron, may nakwento kayo sa akin na yung mga moments na si Veron ay eh talagang afflicted sa sakit. paano, paano, paano nyo hinandel yung mga anak nyo? Nagtanong ba sila kay Lord na, Lord, bakit ganito nangyayari kay mama? Mm -hmm. At paano nyo sila dinirect na anak, huwag kang magtampo kay Lord? Paano nyo titinulungan yung mga anak nyo na hindi ma-offend sa Panginoon? Oh, isa pa, Eric Veron, no? yung, yung financial challenge, sige, nandiyan na yan, dumadating yan eh, hindi ba? Pero yung health challenge medyo kakaiba to eh. Mm -hmm. Yung nangyari sa si inyo, combined yes. full force yeah. ba? So was there a point na na-affect mm -hmm. ang mga anak nyo to the point that they questioned God and they questioned their faith? Mm -hmm. Yes. Yes, so uh, lalo na yung yung eldest namin, no? Kasi every day, every night, ah uh, lalo na nung talagang severe yung nararamdaman ni Veron we always pray as a family. Um there was a point in time na yung son namin yung eldest he started questioning God na sabi niya bakit papa pray naman tayo ng pray pero hindi pa gumagaling si mama yeah. So that was tough for us no parang sa akin oh my goodness parang gano na apektuhan na yung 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 eldest namin mm -hmm. but syempre since ah uh, yung ano namin yung faith namin sa Lord yung strong foundation namin sa Lord hindi namin hinayaan na yung, yung faith niya na mag down. That's the time that we led him to Mark uh, 1618 18, yeah. na ang sabi doon that they will lay hands on the sick and they will recover. Mm -hmm. In other words, inexplain explain namin sa kanya, yung healing, yes, healing may come instantly, mm -hmm. pero hindi sa lahat. Sometimes, gradually. Mm -hmm. So, from there, parang na naliwanagan siya, ay, oo nga po pala, no? Sabi niyang gano'n. Tapos alam mo hindi na hindi na niya from that moment on hindi na siya nagkaroon ng question. Mm -hmm. Parang eventually yung faith niya mas naggrow and mm -hmm. now very active siya sa church. Ah, mm -hmm. uh, uh, a volunteer sa creatives, isa mm -hmm. siya sa ano sa part ng uh, media, media ng ng church natin ngayon. Kasi yes. sa totoo lang naman uh, si Sir Byron, Brother Eric, heartbreaking naman din talaga para sa bilang asawa, bilang magulang mm -hmm. at sa mga anak to see your mother deteriorating eh 'di ba? Nakikita mo yung health niya, yung health condition niya. And every day talagang Lord, ano ba itong nangyayari sa amin? Yes. Na nagdadasal naman kami. We are faithful, yes. we are prayerful, but what is happening? Pero alam mo meron talagang divine appoint, a divine time ang Panginoon ano? Amen. The perfect time talaga ang Lord, no? Yes. Oo, nang time na 'yon nung yung daughter naman namin hindi hindi kami aware. Kasi nga sobrang focus si Eric sa akin, lahat nakafocus sa akin eh. Na nabubuli na pala siya sa sa school nung uh, junior high siya. So yung bullying na yon, yung trauma na yon na bitbit niya hanggang college siya. Hanggang mm -hmm. nagkaroon siya ng therapy, tapos din namin na discover na meron palang trauma sa na nangyari do sa daughter namin. Kaya pala medyo grabe siya kumbaga alone siya lagi, uh, pag hindi ano, parang mas tahimik siya, masungit siya. Masungit, yeah. Ayaw ng opinion ng <laughs> ibang tao. Parang lagi niyang ginaguard yung sarili niya from the opinion of other people kasi ayaw niyang ma-hurt na siya. So, uh, actually, yung mga times na yun, yun yung mga pains na makita mo na nandun pala sa joining yun yung anak mo. Okay. Hindi na hindi kami aware, mo. yes. So... So, nung nalaman namin yun, um, nag-sorry talaga ako sa kanya. I'm so sorry, sabi kong gano'n. At that time, hindi kaya ni mama. Na parang lahat sa akin na focus. Nag-sorry ako sa kanya. Although, hindi ko sinabi sa kanya, intindihin mo naman ako. Alam mo naman ganito, ganito. <laughs> hindi, nag-sorry ako sa kanya. Kasi nung time na yun, sabi ko, grabe ang enemy, no? Kung paano ni-steal yung memories na yun na sana ang ganda ng self-esteem ng anak ko. Pero because of that, experience, talagang nawala yung kanyang confidence sa sarili niya. So, um, yung every victories namin ngayon, lagi namin ginagather yung mga bata. Lagi namin sinasabi, every time may provision, masabing ko galing sa Panginoon to. Pinatch ni Lord itong taong to that para i-provide sa atin o i-bless tayo. Eh, sila yung mga naging vessel yung scholarship nila it's the favor of of the Lord it's not about their intelligence na napakagaling nila hindi lahat to galing sa Panginoon kasi hindi ganun kadali pakakuha ng scholarship pero yung desire ng heart nila na para magkaroon ng scholarship sa Lord pa rin galing yon yes. lahat yon lagi kong pinapaalala namin dalawa na lahat to galing sa Panginoon kung anumang meron tayo ngayon it's because it's God's, it's the Lord who moved in our family. So from there, hindi namin aware, hindi kami aware na natatouch pala namin yung heart nila. Mm -hmm. At pag ipipring na kami, lalo na yung daughter namin tsaka yung buso, nag amen na. And they're asking for prayers pag may exam. Kasi gusto nila, perfect sila sa exam, ganun. Di ba, yung mga ganon palang victory sa amin yon alam mo, Eric Veron, I'm just, ano, I'm just being emotional and teary-eyed kasi as you shared this morning, yung talagang ina-acknowledge nyo na lahat ng meron kayo, lahat ng blessing, lan ano, talagang inaattribute nyo sa Panginoon that apart from him, talagang wala kang magagawa. Yeah. Lahat ng meron kayo na na -e enjoy nyo, you always acknowledge God and that is very important, yes. no? Mm -hmm. Bilang mana ng palataya, mana ng palataya, mm -hmm. isa pa I also want to highlight yung sabi mo kanina that you you say sorry to your children. Minsan mm -hmm. kasi bilang magulang, it's very hard for us mm -hmm. to apologize, yes. diba? Yeah. And only few parents na gumagawa ng ganyan eh, di ba? Minsan, iniisip mo na, bakit ba, I'm the parent, ako yung magulang, di ba? Ako yung tama, bakit ako magsusorry sa'yo? But yung nakikita ko, yung heart niyo yung humbleness, yung meekness to come to your children and apologize and say sorry kung alam mo na nagkamali ka. Yeah, mm -hmm. siguro Hani ano, isa na siguro to sa sikreto ng pagpapalaki ng teenagers na tama. Mm -hmm. That everything, every victory, 'di ba, you point them to Jesus. Mm -hmm. And every challenge naman, 'di ba, you help your children come mm -hmm. out of this challenge by pointing them to Jesus. Kasi yun na nakita ko sa kanila. Eh. Amen. may pagsubok man, may victory man, lahat talaga. Like, anak, hmm. di ba Ang Panginoon, ang kapitan natin, ang Panginoon yeah. na nagbigay yeah. na ito. Amen. Kaya naman lumaki ang anak nyo, na ganoon na lang din yung pananampalataya nila amen. sa Panginoon. Amen. Sabi ni Licia Flores, honey, amen. Napakabuti ng Diyos sa buhay ninyong kapatid, Eric at Sister Veron. Nakakabless po. Yes. Sabi, Sabi naman, ni Lilibet Utanes, exceedingly abundantly He provides amen. more than what we have prayed for, what we have dreamed of. Sabi hmm. rin, honey, ni Noy, Amy Cruz, napakabuti po ng Diyos. Naranasan ko din yung kapangyarihan at kabutihan ng Panginoon kagaya po ni Sister Beron. Before po, naoperahan, total thyroidectomy ang sabi mm -hmm. ng doktor baka hindi na bumalik ang voice ko dati kaya ginawa ko po nagworship ako at isinuko ko ang lahat sa Panginoon whole day before operation facing God dahil mm -hmm. kapag ako at bumalik po ang voices wow. ko after wow. two operation in a matter of one week in wow. interval sabi ng doktor na survive ko yung second operation nang manghasilan lahat malakas ako ngayon Mabuti ang Diyos sa mga anak niya kaya po ngayon patuloy ako sa gawain para sa Panginoon. Indeed, God is so good. Purihin ang God. Panginoon. Pero on Eric, how do you model a healthy relationship with with one another para sa mga anak ninyo? Mm -hmm. Um brother brother Bong and sis Claire no. Um big help sa amin eh uh, being part of a ministry in church, especially yes. in marriage and parenting um, when we first attended yung Married for Life, we thought na ano eh, before that, no, akala namin wala kaming masyadong issues kasi hindi naman kami masyadong nag-aaway or nagtatalo, parang ganun. Pero when we attended MFL, nakagraduate kami, doon namin na-discover na kay na opener pala, ay marami palang dapat ayusin sa amin as a, as a couple. No? And after which, uh, nag-attend din kami ng Parents for Life. And then doon talaga kami natulungan yeah. ng ng mga courses na ito on how to really navigate no yung pagiging parents namin it's a big help for us sa amin tapos yung mga issues na dapat i-address so from there na na ano talaga namin na address namin na, na pag-usapan namin yeah oo mm. yung yung nagkaroon kami ng mga taong nag-pray for us at saka yung na kami no especially yung Natatawa ako yung submission <laughs> sa husband. <laughs> hirap na hirap ako diyan. <laughs> kasi ano eh uh, ako talaga hindi ko na-appreciate before ang father ko kasi hindi ko na-appreciate kung paano niya i-treat yung nanay ko. Mm -hmm. Pero nung na-realize ko kung ano pala yung pinakikita ko kay Eric, yun din yung sinuso ko na nakikita ng mga anak ko. Yes. And that uh, Sunday magkakaroon sila ng family. Oh, Ayoko rin okay. naman ng ganun, yeah. especially may dalawa akong boys. So uh, I asked for help sa Panginoon. Tulungan mo kung patawarin ko ang aking ama. And indeed, tinulungan niya ako. And now I see the beauty kung anong meron ng tatay ko at ng nanay ko. At yun lang lag, lagi ang lumalabas. I always ano thankful and grateful to my parents na talagang nagkakaroon kami ng good memories with them. Mmm helpful din yung meron kaming ano no mga Christian couples yeah. that are accountable to us no yung mga life group leaders Ajay. namin, life group Ajay. members namin. Group. Yes. So they pray for us, they pray with us. So yeah. parang from there na babantayan no. Yes, yeah. so nababantayan yung marriage namin. Uh -oh. mm -hmm. Eric, Veron, you've mentioned about the attending seminars like uh, Married for Life, diba? Yeah. All of a sudden, nagkaroon ka ng realization kung ano yung original design ng Panginoon sa mag-asawa, yeah, yeah. sa pamilya. Mm -hmm. diba, nakita mo yung, ang ganda pala, all of a sudden, diba? Mm -hmm. Naminiss ano lang natin, na, da dapat hindi natin talaga mamiss kung ano yung disenyo ng Panginoon para sa mag-asawa at sa isang pamilya. Mm -hmm. Yung mga anak nyo, veron, uh, nakita ko parang 22, 21, medyo sunod-sunod, eh, di ba? Mm -hmm. Nasa stage sila, syempre, na baka may mga love interest na mm -hmm. na umaaligid, oh. di ba? <laughs> paano nyo hinahandle yun? Ah? Minsan kasi mga bata, kapag hindi, ah, walang relasyon sa magulang, mm -hmm. hindi kayo nakapag-establish ng parang friendship factor sa mga anak nyo, they have this mm -hmm. tendency to keep things from you, lalo na tungkol yes. sa mga love interest. Mm -hmm. So, gusto ko lang i-share nyo sa ating mga kaagapay. Papa, mm -hmm. Paano ba dapat ang magulang mag maintain ng open communication sa kanilang mga anak. Mahalaga 'yan. Mm -hmm. Yes, so um like ano no uh, as a couple no um we don't allow kasi our children to just no live their days now without asking them na mm -hmm. uh, how's your day, how's your how school, parang gano'n, what happened. Mm -hmm. Lalo na si Veron, no pagdating ng bahay ng mga bata, hi hey, ate kamusta? or hi hey, kuya kamusta? how's your day? So parang ano yung open talaga yung communication no na aano uh, namin sila na we encourage them to open up. Mm -hmm. So ngayon uh, brother Bong and sis Claire yung dalawang boys namin they are in a relationship. Mm -hmm. So we just let them be pero yeah. we just don't let them na sige kaya nyo na yan or malalaki na kayo okay. parang ganun. Of course may guidance no, may guidance right. from us oo. So, oh. Yoon uh, at saka ano she, may mga rules kami dito sa bahay. Mm -hmm. Na uh, hindi pwedeng dalhin si girlfriend sa bahay nang wala kami. Yes. That's <laughs> hindi <right>. siya. <laughs> hindi sila pwede sa room. Yan yung mga rules namin. Even yung mga friends, yung mga classmates na mm -hmm. opposite sex, hindi sila pwede sa room. Kung may Damn. gagawin silang activity sa sa school, sa backyard o kaya dito sa living room hanggang dun lang. Mm -hmm. Kasi uh, we're giving them yung protection din eh. Kahit sabi yes. mo, okay lang yan ma, ganyan-ganyan. It's not all about conservative kami, hindi po. We're just protecting them na kung ano man yung gagamitin ng, ng enemy sa mga anak namin. Yes, yes. Ayaw okay. namin mangyari. Mm -hmm. Yung mga rules and regulations sa mga bata para alam din nila yes. kung hanggan saan lang yun hangganan. Yes. Pero yes. yes laki ng mga teenagers, kailangan talaga kaagapay, balance tayo. Mm. Hindi sobrang higpit na nasasakal sila, pero hindi naman sobrang luwag na nakakapagpapasok na ng opposite sex sa kwarto, di diba? Mm. And as close as we want to be to our teens, sometimes mm. we have to pull rank kailangan pakilala mo pa rin na ako, ang magulang, di ba? Yeah. Kailangan sundin mo yung boundaries ko. Kasi mm -hmm. ang mga teenagers po, mga kaagapay, they will be looking mm -hmm. to us yeah. to set yeah. limits they cannot mm -hmm. set for themselves. Kasi mm -hmm. sa totoo lang, hindi naman pala na talaga kaya, di ba? So okay. kailangan nila tayo na magkahit na minsan, Mami, sobrang higpit mo naman. Mm -hmm. But they need us to set the rules for them na hindi nila mm -hmm. kayang iset sa sarili Ano yung tama yung sabi mo, no? We need to set boundaries para mm -hmm. yeah. sa ating Maganda yan na anak, bawal kayo sa bahay pag wala kami. Bawal kayo pumunta sa sa kunyari, sa cinema ng kayong dalawa lang. Ganyan. Mm -hmm. Yung kamay ng boyfriend mo, is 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 stuff supply like, mga ganun ba mga little yes, things? Yes. Alam mo, Brother Eric, si Sir Beron, ang daming naluluha sa testimony nyo. Isa na dyan si Maria Dolores Galindez. Sabi niya, nakaka bless ng testimony niyo na paluha daw sa tuloy habang nanenehe. Tunay na kamangha-mangha ang pagkilos ng Lord sa ating pamilya basta magtiwala lang sa Kanya. Amen. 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 Ang ganda no kasi si at kasi Eric, yes, may mga girlfriend yung dalawang mm -hmm. anak nila, pero nandyan pa rin yung guidance, di ba? Mm -hmm. Nandiyan pa rin yung paalala nila na anak you have to abide by the rules. Mm -hmm. Pero yeah. minsan kasi tayo mga kaagapay, mm -hmm. may tendency tayo na uh, i-ground o ipapanish yung mga anak nating teenagers. Mm -hmm. sometimes po, we need to stop punishing yeah. and start and connecting to them. Lalo na nga po kung teenager sa mga anak nyo, hindi nyo po ito makukuha sa laging pagpapanish at pag-ground sa kanila. Mm. You have to start to listen and connect to them. You have to build relationship with them. Hi, shout out lang kay Nanay Nora Cabantog at saka nakikinig din at nanonood si... Ate Marie de Jesus. Good morning po. Ayan. Anong advice nyo, Veron and Eric, sa ating mga listeners na nakakaranas ng likewise challenge siya, ah, pagpapalaki mm. sa kanilang mga anak, ano ba yung a? Mm. Uh, advice na bibig bibigay nyo sa mga magulang na merong nakakaranas ng generation gap at hirap sila to communicate with their children? Mm. Um, siguro, Brother Bong and Sis Claire, sa akin, no, it's very important kasi to let our children feel na We are here as their parents for them that yeah. we are not against them. Kasi madalas doon para nagkakaroon ng issues eh, di ba? Yung yung bang feeling nila na kontrabida tayo sa buhay nila. So, sa akin I I believe that we need to express yung yung words of affirmation, assurance and encouragement, no? Ako kasi Brother Bong personally, hindi ako very vocal and expressive eh, pero I make it a point kahit sa text or sa chat Yeah. I let my children know that I am here for them kung ano man yung pinagdadaanan nila mm -hmm. or yung you can come to me to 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 papa mm -hmm. that they can come to me anytime kapag meron silang pinagdadaanan and all that that I am here for them. Yeah. Mm -hmm. Beautiful. And, yeah. Mm -hmm. and also ako naman yung covering ng prayer ya I I always declare declare life force sa mga anak ko, especially 'di ba, ikaw nanay lagi ikaw na iiwan, mm -hmm. ikaw yung humaharap sa mga uh, yung ibang personalities ng mga anak mo. So, lagi ko silang binibless na kahit ano yung nakikita kong pinakikita nilang behavior nila sa harapan ko, binabaliktad ko 'yon into yung binibigyan ko na nga, for example, uh, hindi ganung sumusunod. Ah, you know, you are a very obedient child. Ganyan. Yeah, that's true. <laughs> like the opposite. Ayokong i-declare o mag ako ng seed na hindi maganda sa yes, mga yes. anak ko. Kung ano yung mga expectations ko to them. Kasi I cannot uh, push kung ano yung gusto ko mangyari sa kanila. So kung ano lang yung pinag-pray namin for them, yun din yung hindi declare ko sa kanila and before mm -hmm. they leave the house we always bless them mm -hmm. Maganda 'yung siguro ano, 'yung paalala na 'yan no. We need to be careful also with the words that will come out of our mouth. Mm -hmm. Minsan yes, kailangan, yes. kasi are in the middle of you, Stress ka, mainit ulo mo, minsan ku ano-ano na lang 'yung burst of emotion emotional lumalabas sa bibig mo. But we need to realize that there are power in words, hindi ba? Baka may kunin ng kaawa 'yan at 'yan talaga 'yung mangyari sa anak mo. So maganda na sinasabi mo na ako ang bait, bait, bait talaga ng batang <laughs> <laughs> Sabi ni Joseph Valerio si My wife and I are truly blessed every time we see in church Brother Eric and Sister Si Maricel Capili ay nakikinig din sa inyong testimony itong araw na to. Si Alice Gabriel at si Maria Dolores Ambrosio, nakaka-blessed daw ang testimony. Ini sabi ni Manny Luna Santos, as a parents, we can be friend to lean on to our children. Importante talaga yan. Brother Eric Sister Beron, how about for parents na hindi naka-develop ng friendship sa kanilang mga anak, tapos yung mga bata, yung mga grown-ups na, mga teenagers na, and then all of a sudden, they realize na parang it's too late na. Anong take nyo on that? Sa, sa akin, ano eh, kasi we have a God of second chances. Yes. Hindi hindi naman nawawala yon So, marami pa. Hanggat buhay tayo, pwede natin gawin, pwede natin baguhin pwede natin ibalik yung relationship natin with them. Kasi mm -hmm. so, very important lang talaga yung open communication and understanding. Let's ask help to our Father God. Kasi nandiyan siya palagi to help us. Mm -hmm. And in order for that mm -hmm. to happen, it's very important to bring them to church. Yeah. Regardless kung may tampuhan kayo, masamaan loob nila, mm -hmm. tinatamad sila, pagod sila, puyat, puyat sila, we make it a point to always bring them to church kasi... 'yung word of god is like a seed that is being planted in their hearts and it will eventually grow as a tree and from there yun na yung kakapitan nila eh sa pagnavigate nila sa buhay agree tama yun brother eric no pag ang bata na mo sa salita ng diyos you will never go wrong yes. alam mo na kahit anong pagdaan niya sa buhay eh mapagtatagumpayan niya kapag ka planted yung mga puso nila sa salita ng diyos yes. Hmm. Nais nating imbitahan si Veron at saka si Eric na ipag ang ating mga magulang. Hindi lamang yung mga may pinagdaraan ng pagsubok sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Pero maging yung mga magulang at mag-asawa na dumadaan sa mga challenges ngayon, maaaring health finances, Financial? health issues, or relational. Pwede ba natin silang ipanalangin, Veron uh -oh. at Eric? Si Sir Veron specifically also prayer request. My mommy also is experiencing uh, RA or uh, osteoarthritis right now. Medyo last week, medyo yung kanyang mga kamay, mga mga joints niya, she's really in pain, katulad ng sinasabi mo. So if you could also pray for my mommy and for those kaagapays na meron din pinagdadaan ng sitwasyon na ganyan, Brother Eric. Okay. Sure. Hmm. Sige, let's pray. Father, we um, just thank you for today. We thank you, Lord, uh, for this avenue yes, that bro. we were able to allow. Our listeners and viewers to hear our stories, not just for us, but it is for your glory, Father. Yes, we thank you, Lord, for our testimony. We thank you, Lord, for what you have done and what you are continually doing in our lives as a family. Yes, Father. And we pray, Father, for the listeners and the viewers that are experiencing the same thing or even worse situations in their lives, that yes, there is still hope. Amen. That our hope is in you. We yes, just put Father. our hope in you. Yes, Father God. The way that you move in our lives, we pray, Father, that you also move in their lives as well, in yes, their Father. families, that there is hope and our hope is in you. Yes, Father God. Thank you Jesus for today, Father God. Maraming maraming pong salamat, Panginoon, because you are in our midst, Father God. Thank you, Jesus, that you are the one, Father God, who fulfills, Father God, every plans and purpose, Father God, sa si bawat pamilya, Panginoon. Marami pong salamat, Panginoon, na kung ano, Panginoon, ang sinimulan mo sa buhay namin, Panginoon, ito ay tatapusin mo, Panginoon. Thank you, Lord God, for you are so excited, Father God, to bless each family, Lord Jesus. And you are there, Father God, listening every voice as Father God, who, is, who are crying out to you, Father God, for help. Thank you Lord God that you are calling those names Lord Jesus na mga bata Panginoon o mga anak Panginoon na kailangan nilang umuwi Panginoon sa kanilang tahanan. Thank you Jesus for talking to their hearts, Father God. And thank you Lord for the unity of the each family, Lord God, na nagkakaroon Panginoon ng mga hindi magagandang relationship, Father God, because we know Lord God, you are a God of reconciliation, Father God. You are a God of restoration, Father Thank you Lord God na hindi ka patapos sa bawat pamilya yes. Panginoon ng iyong mga anak Panginoon at patuloy kang kikilos Panginoon. Salamat po Panginoon for the spirit of forgiveness, forgive for spirit of uh, uh, humility. Father God, maraming-maraming marami pong salamat Panginoon. And also Lord, we pray Lord God sa mga tao Panginoon na nakakaranas Panginoon ng physical challenge, ang health challenge. Father, Lord. Thank you, Lord God, for your blood. Thank you, Lord Jesus, for your blood. Thank you, Lord God, for your love for us, Lord God, na dahil sa pagmamahal mo, Panginoon, inoffer mo, Panginoon, ng iyong anak na Heso, Heso Cristo, Panginoon, para kami ay makalaya, Panginoon, sa anumang sakit, karamdaman, Panginoon, even sa aming mga kasalanan, Panginoon. And right now, Father God, we speak the victory, Father, and we remember, Lord God, the victory, Father God, na ginawan, Panginoon, ng iyong anak na Heso Kristo, Panginoon, sa cross, Lord God we declare and we proclaim, Father God, victory upon victories, Father God, Jesus. na may experience namin, Panginoon, sa aming health, Lord Jesus. Jesus. I speak, Father God, that the, our body is a temple of the Holy Spirit. At kung anumang Panginoon, ang Spirit Panginoon na bumuhay kay Kristo, from the dead, Father God, is the same Spirit that lives inside of us, Father God. Na ito, Panginoong Spirit, it, ang Holy Spirit, Panginoon, ang patuli, Panginoon, na magbibigay ng buhay sa aming katawan, Panginoon. And right now, Father God, we proclaim, Father God, na every people, Father God, na nagsasuffer, Panginoon, from any sickness and diseases, Panginoon, they are already victorious, they are already healed, so they are already whole, Father God. Thank you Jesus that every cells in their body are alive Father God they are rising up Father God Thank mm -hmm. you Lord na patuloy kang kumikilos patuloy mong piniplid ang iyong banal na dugo Panginoon sa aming katawan at ito'y patuloy mm -hmm. na dadali Panginoon mm -hmm. Thank mm -hmm. you Jesus na even Lord ang mami ni ni brother Bong yes. Panginoon Thank you Lord God for awakening her Amen. joints Father God the ligaments yes. in her body Lord yes. Thank you Lord God that even ng mga tissues Panginoon ay nabubuhay Panginoon Thank you Lord sa mga salita Panginoon na ito Panginoon ay nagbibigay na joy Panginoon sa kanyang puso Panginoon at ito yes. Panginoon ay magman manifest Panginoon sa kanyang amen. katawan Panginoon. Yes. Thank you Lord that, that she will come out from these uh, challenges strong, healthy and whole Father. We give you Jesus. back all the glory and honor in Jesus, Jesus Christ's name. Amen. Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Sabi nga po sa Proverbs 22.6 train, train up a child in a way he should go and when he is old, he will not depart from it. Maraming maraming salamat, si Sir Baron. You are such a prayer warrior. Kayo ni Brother Eric, maraming maraming salamat. Yes. Bro. Kagapay tunay nga po na hindi biro pagpapalaki sa mga anak, lalo na sa kanilang teenage years. Ngunit tandaan mo na ikaw ay inilagay ng Panginoon sa kanilang buhay, hindi lamang bilang magulang, ngunit bilang kaibigan. Kailangan mong turuan at gabayan sila, ngunit sabay na ipalam mo sa kanila na nandito ka lang para sa kanila. Handang makinig at intindihin sila. Maraming salamat po sa lahat ng ating nakasama sa araw na to, sa lahat ng umagapay sa atin sa Bukawi Transmitter Site mm -hmm. at sa One Corporate Center. Muli, ito po ang Family Matters. Ako po si Claire. At ako naman po si Bong. Kami ang Team Pineda, kaagapay niyong nagtataguyod ng pamilyang Pilipino. Happy Friday! Happy Friday. Maraming salamat, Eric and Veron, Eric. And see you I in church Thank you. God, you. Bless you. Thank you. God bless you. nais po namin makarinig mula sa inyo. Para sa mga kuro-kuro, mungkahi o mga bagay na nais ibahagi sa palatuntunang iyong napakinggan, sumulat lamang sa 702-DZAS, Agapay ng Sambayanan.